6 years na ko sa DSWD, pero bago na, 6 times sab ko na-reject sa pag-apply na ako diri. Basin dili ko ka-survive sa field. Grabe kaayo ka physical. Sakay diri, kat-kat dito, hangak diri, ulan, init, bukod og iro, hapit maharas, giatake sa tunga-tunga sa bukid, sa kagrabe sa kataas sa gihay, layo pa jud sa family, muhilak na lang sa anxiety. Mga aksidente, mga slide, may stranded tungod sa slide o baha. Matabok sa sapa nga wala ta kabalo kung safety ba. Maligo sa lapo, mubaktas o pila ka oras bago moabot sa area. Subok na ng panahon, samot-saring hamon, patuloy na bumabangon. Pagsubok man o walang kasiguruhan, patuloy ang pagsisilbi sa bayan. Magkasama sa tagumpay at kasiyahan. Kaagapay sa pait at kalungkutan. Katuwang ng mga nangangailangan. Produktibo at makabuluhan, buong puso inilalaan upang may pamalas ang kahusayan. Kaya tagumpay ay abot kamay, punla ay katatagan, at pagtutulungan na siyang tunay. Sa 15 taong nagdaan, lahat ng tagumpay at mga hamon nalampasan. Kasama ang Angels and Red Vest na manggagawang purpose. Hatid naman ng pagkakataon na ang kahusayan at tagumpay kikilalanin at bibigyang pugay. Parangal na nararapat, alay sa natatanging lingkod bayan ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program dito sa Rehiyon 11. Kasama ang buong kagawaran, walang maiiwan sa bagong Pilipinas dahil bawat buhay mahalaga sa DSWD. Yeah!